Good morning, natumbang, tumbang. Ay, dito pala. Dito pala, oh, sa langit. Sa langit. Good morning. Good morning. Kape-kape po tayo. Kape-kape-kape po tayo. Habang akyat. At maakyat. Titik nih. Titik. Good morning po. Slowly. Titik nih. Pit, pit, pit. Pit, pit. Ay? Go. Take the pawpaw and then go. Balik naman po. Salamat tayo sa mga sisibit dyan. Wala pa rin tubig. Ay, bumalik. Ah. Check coffee. Ah. Pay. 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 Ah, pay. Ay, bumalik. Oh, bumalik. Thank you po sa 29 dyan. Palike naman po. Oh. Okay. Okay. Good morning po. Salamat. Salamat po sa dalaw sa aking live. Rider Ram. Hindi na ang mata ng ahapos. Ay, there. Tago. May kita daw tayo CCTV ang tatay. There. Ay, English language. Sorry po. Good morning, sir. Rider Ram. From Philippines. Thank you for coming for my live. Fine, sir. Take care, baby.
Pay, Cheche. I feeding my kids. Ay, moy. Isabella. From Isabella, proud Ilocana. I'm Ilocana, sir. Baka install ka. Sir is for respect. You drink. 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 Drink ko. Feeding. I'm Cheche. But I cannot ayaw man, salamat ma'am. Salamat Tita Marie sa dalaw sa aking live. Kasi English daw po ito, kaya nag nag tat, nagkakarabaw English po ako. English po kasi yung bisita natin. Kaya nagkakarabaw English. Philippines. I have two sons, 21 years old and 15. Yes, my first son is third year college nursing. Bakit sino nagpun ng message? Ano po, tita? English ka din po, Tita Marie? Ayam sir. Ayam sir, tago. Ayam sir, tago. No more. No more. Go na ta, maybe mami, na CCTV. Thank you, Rider Shorts. Ito na. Petro na. Finish. Nap. Number pa, wala. Two only I buy. Only two I buy. Okay na? Bye-bye. I pull. No more. No more, Pau. Next time because I'm not in my holiday. Next time, sir.
Ay, hindi po. Alaga ko po. Katulong po ako. Katulong po ako. Inchik po tong alaga ko. 1 taon. Isa ay 14 months. Go na? Lala, you sit properly, Lala. Go home. Maybe mommy, can I sit there and see? Oh, Eric, no. No, come back. Still no. Cannot see the CCTV, mommy. La, babela. Ay, opo, ma'am. Ay, katulong po ako. Katulong. Pero hindi po kasi pwedeng ipakita. Bawal po. Bawal pong ipakita ang aking alaga. Eh, sinisingit ko lang po ang aking live para makaipon po ng watch hour. Singit ko lang. Kami pa uwi na, baka makita kami. Wala pa rin kami sa bahay. May kwan sila, oh. May program. May program dito. Dito po sa baba namin, panay school po. Kayo po, saan po kayo? Kalangga po din ba kayo? Solid Rosel po ba kayo? Tita Marie? Dito lang po sa baba ng bahay. Hold. Mamaya mawawala saglit kasi walang net sa lip. Ay, may kwan naman ba? Pilipina ako pero lumaki ako sa Canada. Sana all sa Canada. Hindi ko nakita yon. Sana sa Canada. Ako yata yung OFW na hindi pinalad. Pero mapalad. Kasi 2 year na ang aking anak. Sabi ko nga sa sarili ko, kahit walang ipon, basta makapagtapos ang aking mga anak. Wait lang, ma'am, ha? Aakyat, ha? Ipitin ko muna kayo, ha? Sir, na. Kay pa isa na. Finish. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Wait, ha? Ha? Eric? Wala ba ba na?
Ikot-ikot na pala, oh. Ay. Sige po. May channel din po ba kayo, ma'am tita? Ay, tita? Para mabalikan po ko pag di na po busy. Good morning, Ma'am Star. Salamat po. Ako'y mag-mute na at kami papasok na sa aming longga. Ako'y mag-mute na ulit at ako'y papasok na sa aking longga. Okay na. Mag-mute na si ako. Salamat ulit, Tita Marie. Salamat po sa dikit. Suporta na din. Ang hirap nga din bumuo ng pan.